ating pag-uusapan itong katatapos lang ng meeting ni President Donald Trump sa 7 or 8 European leaders na pumunta po sa White House. This is the first time na nagkaroon ng multilateral meeting, but they were so concerned about kung ano ang nangyayari kasi si Trump has been asking for a ceasefire pero nag-back down siya ngayong araw na ito. Medyo nag-back down siya kasi sabi niya parang imposible. So, nakipag-meeting siya sa mga European leaders at ito po ang mga European leaders na pumunta sa White House. Sa East Room sila nag-meeting kanina. Of course, si Zelensky na Ukraine. Hindi po member ng NATO ang Ukraine. So, si Zelensky lang ang hindi member ng NATO kanina na nakipag-meeting. Nandoon ang German Chancellor na si Chancellor Merz. Nandoon ang French President na si President Macron. Nandoon ang British Prime Minister na si Prime Minister Starmer. And Italian Prime Minister Meloni. And Finland Prime Minister Stubb. And NATO Secretary General Rutte. And European Union President Van der Leyen. Ito po ang kanilang pinag-usapan at si Trump ay nagkaroon ng guarantee sa Ukraine na magkakaroon, nangako siya ng security guarantee para sa Ukraine. Pero ito mga European leaders are pushing for Ukraine to become a member of NATO because they would like to invoke yung Article 5 ng treaty ng NATO, yung kanilang charter. Ano pong sinasabi sa charter? I'm paraphrasing this. Ang sinasabi po ng charter, Article 5 sa charter, ay an attack of one to one member of country is an attack to all. So that ang defense, ganun din mangyari na kung ang isang country na member ng NATO ay atakihin ng kahit sinong bansa, ay sila din at magkakaroon ng pooling the resources all together. So isang country lang binomba o kay inaway, maraming European countries ang sasali sa kanilang laban. So ito po yung ang pinag-usapan kanina at si Trump was pushing about trilateral meeting between and among Zelensky at saka ni Putin. At pagkatapos si Trump, tatlo sila pero wala pang scheduled date so far na sinabi ni Trump. But he is pushing for a trilateral. So he would be reaching out to Putin and then see if Putin would agree to have that trilateral meeting. They had been doing that before at narinig po ninyo at naalala po ninyo siguro that Zelensky was lashed. Talagang binanatan at saka parang halos mumurahin ni Trump at saka ni J.D. Vance, Vice President Vance, si Zelensky. It's because Zelensky was not giving in to whatever demands Putin was giving. It's because, sabi niya, siya ang umuna na umatake sa Ukraine, therefore, siya ang magbigay ng pagkakataon na maayos ito. Kung hindi niya ayusin, we keep on defending Ukraine and it may even, as you heard already, na nagkaroon na ng atake ang Ukraine, even mismo sa Kremlin, na nagpadala sila ng mga drone para maghulog ng bomba sa kung saan na bahagi ng Russia. Okay, sir. Sir, is it true na mayroong naging suhestyon si Presidente Trump na i-give up na lamang ng Ukraine yung Crimea sa Russia upang sa gayon ay matapos na yung war, Sir Rene? There was a statement before and he was pushing for it. That's the reason why nag-last out siya sa kay Zelensky na ibigay mo na yan, ibigay ko sa atin. Pero si Zelensky was really standing tall and standing strong at pagkatapos serious na hindi niya ibibigay ang Crimea. Because Crimea is as you know, ang sitwasyon ng Crimea po, yan ang nagkaroon, may naval base dyan. Yan ang pinakamalaking naval base ng Ukraine. Of course, nung Russia dati. Pero dahil nagkaroon ng independence ang Ukraine, so Ukraine ngayon yun ang pinakamalaking naval base at saka armed forces base sa Ukraine. So ayaw ni Zelensky na ibigay yon, ayaw niyang i-give out ang Crimea
it's because, of course, kailangan niya yon para mas magiging maayos ang kanilang defense at ang kanilang armed forces sa Ukraine. Sir, nung mga first point, kung hindi po ako nagkakamali, first part po ng taong ito ay may statement si Presidente Trump na sabi niya, kailangang matapos muna yung war before magkaroon ng peace talk o yung kumbaga yung parang kasunduan na itigil na yung gulo. Pero sa ngayon, during po nung meeting with Ukrainian or mga European leaders dyan po sa White House, totoo ba na may sinabi siya na kumbaga pwedeng mangyari yung peace talk while the war is ongoing, Sir Rene? It is very true, but as of this moment, according to the information I got, he is not pushing for any ceasefire as of the moment. I think that would come up. I'm just speculating. Now that would come up on the discussion sa trilateral meeting. Yung tatlo silang mga leaders ang uupo. Hindi pa sinabi kung saan, hindi pa sinabi kung kailan, pero Trump right now is backing off. Yun ang perception ng mga nakapanood at nakapakinig sa kanya. He is backing off from demanding na magkakaroon ng ceasefire at saka pagkatapos ultimately magkakaroon ng peace talks. So, but Trump is really pushing. According to him, he is going to call Putin, I think, anytime either tomorrow or para malaman kung si Putin ba ay papayag na magkaroon ng trilateral meeting with Zelensky and Trump. Sir, kung titignan natin yung image ni Presidente Trump ngayon, parang siya yung may goal na pagbatiin yung yung Ukraine at Russia. Pero kung titignan naman natin yung mga statements niya, parang pabago-bago. So ito ba'y nangangahulugan na nangangapa siya at wala talagang concrete plan upang sa gayon ay pagbatiin yung dalawang lugar na ito, Sir Rene? May nabasa akong analysis tungkol kay Trump. Trump he was criticized as having no concrete plan with whatever things, even sa tariff issue. Gusto lang niyang magbulalas ng kung anong gusto niyang sabihin, pero hindi naman niya pwedeng gawin na dire-diretso. Yun po ang ugali ni Trump. At ganun po siya, negosyante na naging politiko, at nagkaroon po ng tinatawag nito parang ang analysis ng ibang tao, he seems like confused, maybe because of his age. He is malapit na siya magiging 80, and so he is having troubles, I guess, on this. So, yun po ang nakikita ng mga analysts kung sino si Trump. Kaya keep on bumabagsak yung kanyang rating sa mga kahit na sa mga MAGA, Make America Great Again, na mga supporters niya. Kasi hindi nga malaking problema namin dito ngayon kasi ang economy namin dito is really being disturbed by tinatawag nito, walang kaayusan at walang konkreto na plano ni Trump kung anong gusto niyang gawin. In fact, kahit ang statement niya, may nabasa ako sa kanyang statement na sabi niya, I'm expecting $3 trillion this year. Pero ang analysis is that ang sinasabi niya ngayon, wala pa nga 100 billion ang na-collect ngayon sa tariff. Pero ipinagmamalaki niya na mayroon. Yun ang ugali ng aming presidente rito. Gusto niyang sabihin, kaya maraming mga taong hindi naniniwala sa kanya, maybe including myself, but it is my bias now. Pero yun po ang nangyayari po rito at expected sa analysis na ang sinasabi niyang $3 trillion na income through tariff would happen in 5 years or 6 years, way after his term as president. Sir, during po ng multilateral meeting, based po sa mga information namin, tinawagan ni President Trump si President Putin para sa isang meeting. So possible kaya yung trilateral meeting na mangyari ngayong taon, Sir Rene? Yun ang hinahabol, Jay, dahil masyado ng maraming fatalities o maraming namatay
maraming nasisira na mga gamit, maraming nasisira na kung ano-ano sa Ukraine. And you can just imagine millions of people are displaced sa Ukraine sa ngayon. So, pinupush ni Trump. Pero siyempre, si Putin is nagpapaano pa ba? Nagpapahele-hele bago kere. Kaya si Putin is kind of resistant, but he is hoping that kaya nga pinapakita niya na parang nagwi-withdraw siya na magkaroon ng ceasefire is because si Putin is really disagreeing to any ceasefire or any peace talks. And then at the same time, pinakita nito mga European leaders that they are supporting Ukraine na magiging member ng NATO, which is number one reason why Putin has attacked Ukraine, kasi ayaw niyang magiging miyembro ang Ukraine ng NATO. It's because he knows Article 5 that says pag inatake ang isang bansa na miyembro ng NATO, maraming bansa ang makisali at makisama sa pag-defend ng inatake na bansa. In this particular case, Ukraine. Sir, lastly po, pagkatapos po ng multilateral meeting, kamusta po yung sitwasyon dyan sa Estados Unidos? May mga nagpro-protesta po ba? O may mga balita po ba tayo ng mga European leaders na nandyan pa rin sa Estados Unidos sa ngayon, sir? Hindi sinabi kanina kasi tapos ng meeting nila. I think some of them would decide to come to stay. Pero ang meeting nila ngayong araw lang. At pagkatapos mga protesta, wala naman pong narinig, wala namang nakitang may protesta. It's because almost all Americans are actually hoping na matapos na itong gera sa Ukraine. Kasi alam po ninyo, affected kami dito kahit papaano dahil ang gas namin dito tumataas. Kasi siyempre ang Ukraine at saka yung Russia, they are producing oil also. So at saka nagsusupply sila dito sa Amerika. Ang pagkakalam ko, meron kami ditong Lukoil na brand ng gas at yan ay nanggagaling sa Siberia na kung saan sakop po yan ng Russia. Kaya I think it's also generally true. Kahit ang Pilipinas, talagang tumataas din ang presyo ng gas. Yeah. Dahil everyone else is affected kung nagkakaroon ng gera kahit saan.